Yun, magandang hapon sa inyong lahat mga tropa. So, welcome back again sa ating panibagong vlog. So, yun. Sa video pala na to, ito na yung pinakaihintay ng lahat, no? So, sa lahat ng mga nagbe-breed, ito yung pinakaihintay nila kung paano ba malalaman kung lalaki o babae yung mga kanilang sisiw na napapisa. So, yun ang pag-uusapan natin ngayon mga tropa. At ituturo ko sa inyo yung nalalaman ko kung paano ako paano ko ma-qualify kung babae ba o lalaki. So yun yung ituturo ko sa inyo mga tropa, no? So yung mga i-gender reveal natin is yung mga 2 weeks natin. So nag-antay tayo ng 2 weeks para malaman natin kung lalaki o babae yung mga pasisiw natin. Kasi yung iba kasi day old pa lang gusto nang malaman kung lalaki o babae, diba? So atat na atat tayo kung paano malaman kung lalaki o babae. So ganun din ako nung kakaumpisa ko na nagbreed nung mga unang palabas natin yung mga gold natin sa kayong talisayan. Gusto ko na agad malaman kung lalaki o babae. Ayan, diba? Pero nag-search ako, kagaya nyo rin ako mga tropa, nag-search din ako sa YouTube. Madalas din itignan sa pakpak, dun sa may puwet, ganyan, sa may ano pa yung isa, sa may palong. So yun. So sa atin naman mga tropa, may natutunan ako. So ito sinubukan ko. So ngayon napansin ko at naobserbahan ko yung ganito, na kung paano ko sila ma-identify na lalaki ba sila o babae. So yun ang gagawin natin mga tropa. So nandito na yung mga pasisiw natin. So dito na yung mga pasisiw natin, oh. Sila yung mga gender reveal natin. So at the same time, mayroon na rin tayo dito cable tie. At magmamarking din tayo para pagdating ng panahon o paglipas ng araw, buwan, doon na natin talaga mapapatunayan kung tama ba yung pag-identify natin ng mga nukis natin kung lalaki o babae. So siyempre pagdating din ng panahon, i-update ko rin kayo sa mga ginawa natin, sa mga pag-gender natin sa mga lalaki o babae. So yun, ito lahat yung ating pasisiw. So ito pala ay anak ng gold natin, yan, Boston gold natin. Tapos yung nanay nila is pure na hatch mga tropa. Kaya gusto kong i-gender reveal kasi nga ang sabi nila, once na yung inahin mo is hatch, mas marami daw lalabas na lalaki. So yun ang gusto kong malaman ngayon kung totoo nga ba. So siyempre sa pag-breed, andun yung pag-i-experiment, diba? Siyempre sa mga napapanood natin, gusto rin natin masubukan kung tama nga ba yung sinasabi nila na basta may hatch kang babae, mas marami daw ang lalabas na lalaki. So yun, umpisahan na natin to mga tropa. So tamang tama, magmamarkings din tayo. So i-identify natin yung mga pasisiw natin. Dito sila. So may dalawa pala akong kahon dito sa gilid. Ayan, itong dalawang kahon na to. So dyan natin ilalagay lalaki o babae. Tapos kung lalaki, lalagyan natin ng markings. Kung babae, wala. So ganoon mga tropa, maliwanag. Right, so umpisahan natin dito mga tropa. So ito yung ating unang sisiw. So paano kung nga ba na-identify kung lalaki o babae? So unang tinitignan ko is yung paa. Ayan, medyo malaki-laki yung tuhod. So pasok siya sa lalaki. Pangalawa, palong. Ayan yung palong niya, makapal, dapat makapal yung palong. Whether na P-comb o straight comb, basta makapal yung palong niya, pasok yan sa lalaki. Yan. So ito
Pasok sa lalaki to. Dibdib. Sa dibdib. Ayan, may itim-itim siya. Pero sa mga gold, kasi naobserbahan ko sa mga gold na sisiw ko is gold talaga yung nandito sa dibdib nila. Yun. So buntot, ayan, sa buntot mga tropa, itim, walang brown. Tapos sa pakpak, dapat pantay-pantay. Ayan o. Yan. Kabila, kailangan parehas lang yan, pantay-pantay. Ayan. Okay siya. So ito mga tropa is lalaki to. So yun, namarkingan natin. So ito, lumabas na, lalaki to. So nagmamarkings tayo dito sa kaliwa. O, sa kaliwa tayo naglalagay ng markings. So ayan mga tropa, magmamarkings tayo. Op. Ayun. So ganyan yung pagtingin natin kung lalaki o babae. Pero ito pasok sa lalaki mga tropa. Ayan. So may markings tayo dyan. Ayan, sa kaliwa, kaliwang paa. So yun, may isang lalaki na tayo mga tropa. So yun nga mga tropa, ang sasabihin ko pala sa inyo is itong ginagawa ko is hindi to 100%. So baga nandito siya sa 80 to 85% kung paano tayo tumingin, mag-identify ng lalaki o babae. Ayan. So may isang lalaki na tayo mga tropa. So next na sisiw natin mga tropas, kukuha tayo, bubunot tayo dito. Yan, bunot tayo. So ito ay isang gold. Ayan mga tropa, isang gold. Ayan siya, gold yan. So manang-mana sa tatay. Ayan. So ito mga tropa, tignan natin yung sa may tuhod, sa mga paa. Ayan, medyo manipis. Medyo manipis yung paa niya. Ayan o. Oh, manipis. Yung palong. Tingnan yung palong mga tropa. Ayan, maliit. Maliit siya, diba? Maliit. Tapos yung pakpak, ayan, hindi siya pantay-pantay mga tropa. Oh. Hindi siya pantay-pantay. Ayan. So ito ay pasok sa babae. Ayan mga tropa yung pakpak, hindi pantay-pantay. Oh. So ito ay isang babae. Babae ito mga tropa. Ayan oh. Halata. Manipis yung paa, manipis din yung tuhod. Kaya pasok siya sa babae. Ayan, so babae to. Ayan, babae. Kasi manipis yung palong. Ayan o, manipis yung palong niya. So may isang babae, isang lalaki na rin tayo. Ayan. So walang markings yun, kasi babae. Right, so next natin mga tropa is ito, isang gold ulit. Isang gold. So tignan natin yung paa. Oy, malaki-laki yung paa nito mga tropa. Oh, malaki-laki oh. Tapos dito sa dibdib, ayan, oy gold. Ayan oh, gold siya mga tropa yung dibdib niya. Ayan, gold oh. Gold. Tapos yung pakpak, ayan siya, pantay-pantay oh. Ayan, pantay-pantay siya. Pantay-pantay. Sa kabila, ayan, pantay-pantay mga tropa. Tapos yung buntot, ayan, gold ang buntot mga tropa. Ayan ah, gold ang buntot. And lastly, yung palong, ayan, makapal yung palong. Makapal yung palong niya. Oh. Ayan. Basta makapal yung palong niya, lalaki na yan mga tropa. So ito is lalaki. Ayan, so lalaki to. Ito, pangalawang lalaki natin mga tropa. So mamarkingan natin to. Ayan. Ayan siya. So mamarkingan natin to. At next sisiw naman tayo mga tropa. So may dalawang lalaki na tayo, saka isang babae. So next natin is another gold na naman. Ito siya. Yan. Ito siya mga tropa. So unang titignan natin is yung paa. Ayan o.
makapal. Ayan mga tropa, makapal oh. Tingnan nyo, lapit natin. Ayan, makapal yung paa, makapal din yung tuhod. Tapos yung palong makapal. Ayan, so tingnan nyo yung palong makapal oh. Tapos yung pakpak, check natin yung pakpak. Ayan, pantay-pantay mga tropa, pantay-pantay yung mga pakpak sa kabila. Ayan, pantay-pantay din. Yung buntot, ay, tumatakas na. Sorry. So yung buntot, ayan mga tropa, gold na may kasamang black, pero ayan, takpan muna natin ito mga tropa kasi tumatakas sila. Pero ito yung dibdib is light gold siya. Ayan o, ayan, ayan siya mga tropa oh. So ito ay isang lalaki na ulit mga tropa, lalaki. Pasok sa identification ng lalaki. Ayan o, ayan, ayan mga tropa oh. Tignan nyo yung dito nyo oh, sa may batok. Ayan, gold siya. Ayan o, gold. Ayan mga tropa. So pangatlong lalaki to mga tropa. Ayan, pangatlong lalaki. So mamarkingan lang natin to mga tropa. Alright, so next na sisiw naman tayo mga tropa. So ito, para itong gray. Ito parang gray ito. Parang lumabas parang gray pero gold siya. Ayan mga tropa. So ito, unang titignan natin is yung paa. Madumi pa yung paa niya oh. Ayan, makapal. Ayan mga tropa, makapal oh. Oh. Makapal yung paa. So pasok sa lalaki to. Yung palong, so yan, yung palong, ayan oh, makapal yung palong. Tapos yung pakpak, ayan, pantay-pantay siya mga tropa. Ayan, pantay-pantay. Kabila, ayan, pantay-pantay din. Ayan yun sa mga tropa oh. Tapos yung buntot, walang halong brown. Ayan, gold siya, gold. Ayan, yung kabilang paa, ayan makapal. So ito ay lalaki mga tropa. So pang apat na lalaki na to, pang apat na to. Ayan yung mata oh. Ayan yung palong, makapal yung palong nga. Yun, so may apat na lalaki na tayo. So mamarkingan ulit natin to. And lastly mga tropa, ito na yung pinakahuli. So ito yung pinakamahirap i-identify kung lalaki o babae yung ganitong kulay. Ayan, so napakahirap i-identify ito mga tropa dahil tingnan nyo, medyo brown yung buntot, diba? Tapos yung pakpak, ayan siya mga tropa, medyo may brown din siya. Tapos yung dito sa may likod, batok, is medyo brown din siya mga tropa na. So ito ay i-identify natin kung lalaki o babae. So ito, ayan, manipis yung paa niya pero malaki yung tuhod niya. So ganito kasi yung pag-identify ng mga tinatawag nilang pencil fit mga tropa. Ayan, makapal dito, manipis dito pero makapal tong tuhod. Ibig sabihin pasok sa lalaki. Ayan. Pero pag yung babae mga tropa, pantay-pantay ito. Pantay-pantay yan.
manipis ito, manipis din dito. So, yung palong, nakapal yung palong. Ayan, makapal yung palong niya. At itim yung dibdib. So dyan nyo makikita talaga mga tropa kung ganitong kulay is ganito, itim yung dibdib. Ayan o, kung ganitong kulay pag brown ito, ibig sabihin babae. Pero sa ganitong kulay, pag itim to, ibig sabihin babae to, lalaki to. Ayan. Ganun yung pag-identify nito mga tropa. Tapos yung pakpak nga, ayan, pantay-pantay din, pare-parehas. Kabila, check natin, pare-parehas din mga tropa. Ayan pare-parehas din yung kulay, yung pakpak nga. Pero sa buntot, medyo brown siya, gawa nga nung ganito yung kanyang kulay mga tropa. So ito ay isang lalaki. So yun, mamarkingan natin to mga tropa. So lalaki to, lalaki na puro pikom lahat yung napalabas natin puro pikom mga tropa. Wala tayong napalabas na straight comb. Kasi yung tatay na ito, tatay ng mga to is straight comb, pero yung nanay is pikom. So ganun lang pag-identify natin kung lalaki o babae. Namarkingan lang natin mga tropa. So lalagyan natin ng markings sa kaliwang paa, so puti. At pagdating ng isang buwan, yun, i-update ko ulit kayo kung tama nga ba yung mga pag-identify natin ng mga ticketing natin. Right, so yun. So ito, paputulin lang natin to mga tropa, no? Ang putol lang to. Alright, so ganyan, no? Markings nila. Alright mga tropa, so yun, tama nga yung sabi nila na pag hatch yung babae, tapos kahit na anong broodcock yung gamitin mo, basta may pure na hatch ka, mas marami talagang lalabas sa na lalaki sa breed mo. Parang ganun na lang sa gray, di ba? Gray ang lalaki, tapos wala kang pulit na gray. So ang hahanapin mo lang is hatch na pulit. Mas marami ang lalabas na lalaki. Ayun na sila mga tropa. Naglalaban na ngayon, Alright, so yun. May nang disturbo sa vlog natin So yun lang mga tropa yung vlog natin, dahil gusto ko lang i-share sa inyo yung kaalaman ko kung paano ko ma-identify kung lalaki o babae yung mga sisiw natin. Pero dapat matuto tayo mag-antay. Sa 2 weeks na pag-aantay natin, dyan na natin makikita kung lalaki o babae yung mga pasisiw natin. Right, so yun, dito na siguro matatapos ang mga vlog natin. At siguro bukas magbibigay ulit tayo ng mga vitamins sa mga manok natin. So yun yung vlog natin ngayong araw, at nakita nyo kung paano ako mag gender reveal mga tropa. At sana ay may natutunan kayo sa ginawa natin. Alright, see you sa next vlog natin mga tropa.